Ha? Nangamoy eh. Ayo coba. Coba. Ini dah. Bat. Hey. Tayo. Taas ng ano. Taas yung daanan. Talo pa yung Baguio, men. Nasa sila? Ha? Malalim dyan. Magkailain ka doon. Pamagana din sa port. Ayaw, matag! Baka may yelo! Lamig eh. Ini agak tuh, aku ada tutup ayam. Abis aku. Baligo. Delikado to, delikado. Uy, delikado siya. Ali, dapat doon tayo kapila. Hey. Yo. Wow. Mungkin yang rasa tiba. Tak kaya nih kita. Ha? Tak kaya. Tara tayo. Ay, video. Yo. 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 Tek na nga na yung cellphone bata na. GoPro to, GoPro. Jacuzzi yan? Jacuzzi pala rin. Hey. Saan nga to? Kapit, ay hindi. Maplos. Ay, mapita. Kita? Hey. Aguilar. Aguilar, no? Ah.
Dino. Dino, dito no. Sira na, sira na. May sira na. Oh, tabi, magdadaan. Daanan dyan. Relax oh. Board. Relax. Ano, no? Okay na, no? Daanan ng tae dyan, uy. Hello! Happy New Year! Saan sa paano? Uy! Ha? Saan sa pa? Free massage. Sino yung free massage? Saya Ko, daw. Saya daw, kabado later. Hey! Wala? Taas niya, utang yan. Oh, lagpas tayo dito. Pas tayo, bro. Uy. Lagpas tayo nga. Tangin, puro lumot. Pangiti dun. Kamusta? Video nga. Dali mo. Ha? Sakto. Lagpas tayo pala doon eh. Lagpas tayo. Saka doon. Lagpas tayo. Lalim pala doon. Lagpas tayo. Kanina pa lumasin ako. Hindi maalat. Papunta sa puno. Iniwag. Papunta sa Oh. Lagpas tayo dyan. Lagpas tayo. Ha? Same.
Paano ba to? Gold. Ang gold dito. Ayun o. Gago. Okay ah. Ano na to? Kuha natin to. Ginto to eh. Perlas Okay, eh. zoom ko nga sa loob. Ito. Bato. Kumikita eh. Kumikinang. Ginto. Panghilo do. Panghilo. Oh, may gaspang di ba? Oo, mas mo. Panghilo do. Kaya huwag na magbanlaw dito eh. Okay. Nalamig ka na. Nilalamig na itlog mo. Eh, nilalamig na itlog mo. Nilalamig na itlog mo. Okay, talon. Oh, you know. Talon siya, oh. Ah. Mahilig ka rin ng muraraya. Nga pagkasawaan dara siya. Amin pagkakamal na naman mo. Ah? Ang putal. Ah? Ang putal. Alam mo na yung video ito. Alam mo na kaiba na. Alam mo na kaiba na. Sigurado tayo jarang natin yung nababalik ng mga. Ah. Kasi wala. Kasi hindi eh. Nababalik ng mga bahay natin nakakagipay. Pero. Filipino. Siyempre ay experience daw lang. Tantor pira arum yakin. Pangkortan talaga. Uman talaga. Aram, good digger talaga. Pero aram mo na sa Gala. Pero pupugi ra balo na. Oh. Namara sa mga ba ano, kapara mo anak mo Pilipino. Ari Amerikano. Mas. Ha? Wala ka mo. Nugi. Asan ka? Wala balik pa dito ko dyan. Kasi tanggap ka alam balik. Wow. Ay, kayo na ba? Ang pangako na mahalig ka di magsasawa na sa'yo lagi na ibala na kung paano inangat ang kanuhunan ng tula pa na kita makilala dito na kailangan na sa piling pa kasi mapatuloy pa naman sa'yo na maniwala ka at mas palalimin pa para mas paibigin ka.
Wala na. Yung ginang pa rin siya. Akala mo pamis, malaki dito. Wala ba natin po? Suko mo dito. Tinitignan ko daanan ko, baka matapa ako dito. Lagi. Ano, priority ko. Yung video. Baka matapa ako. Ayan, sila dumaan. Nandun no. Di mo. Natin ko kaya pa ako. Kaya yan. Mirage. Ano mga mirage to? Ano? Videos. Bye. Ito pala yan. Init.
gas. Sila. Sino? Isa. Yung nawalan ng preno, nasaan?
Nakakabingi. Tenga. Lahat sa tenga, no? Nakakabingi, no?